Guy. Welcome sa biyahe ni Boo. Ako nga pala ulit si Boo. Ang uber-chuber na laging bumibibib sa inyong mga puso. Yeah. Hashtag pag-ibig problems. With. Meron tayong kasama ngayon na itatago natin sa pangalan. Mr. Heartthrob. Galing mismo kay Mr. Heartthrob. Ipapakwento natin. Hindi ko pa rin alam kung ano ang kanyang problema. Play natin ang music. Mr. Heartthrob, ano bang may paglilingkod ko? Ano bang problema mo? Gusto mo i-share sa amin lahat yan? Ano? Simulan mo na. Ito po, meron akong problema. Okay. Meron akong inaano sa church na gusto. Sama. Pre-church ka? Yes, dito. Okay. Pre-church mo. May kasama ko sa babae na inibit ko lumabas. Inibit ko lumabas siya sa ngayong October. Okay. Yan nakaplano na. Nakasit na nag-usap na kami. Ganyan po. Dito po. Kung malapit na yung date. Yun, ano kami sa labas kakain. Tapos, dress ko siya. Okay. Malapit na. Kasi hindi siya kasi Netflix eh. Baka kasi hindi matuloy ganyan. Merong problema ganyan. Tinesko siya eh. Tinesko na tao sa'yo. Ang nag-reply. Tinanong ko sa kanya muna. Kapag tuloy muna ganun. Dito mo. Tapos eh. Ano ko siya kung tuloy ba? O daw. Eh hindi naman daw. I-cancel daw muna. Kasi... Kinancel niya na meron daw birthday sa kanyang kasama sa church. May group niya. Yan. So ako, wala naman. Tinanong ko muna siya kung mag-set siya ng date kung kailan siya pwede. Sabi naman niya, buong October daw busy siya. Ako naman nalungkot. Kumuha na lang din. Bago ano, yan, ano, Mr. Heartthrob. Yeah. Ano ko sa'yo? Tika church. Yes, ma'am. Hindi alam ng mga nanonood na sa atin na kung ano ba yan, may life group. Ano ba tong life group na to? May grupo siya. Ako. Bukod pa doon sa church. Ako dito. Okay. Kaya biglang hindi siya pwede, yun ang dahilan niya. Tapos biglang buong October. Hindi siya pwede. Ano ba? Ramdaman mo, ano bang feeling mo? Gusto ba sa'yo na doon o biglang ayaw? Biglang ayaw eh. Nalungkot lang. No? Kahit lang sa nangyari. Dito ko. Siyempre, inaasahan mo yan eh. Maganda ba ako eh? Bumili ako ng isusuot ko para mas dating ang forma. Maganda yung forma ko. Mas pogi. Sa paningin niya. Pinagandaan mo tapos biglang wala, no? Opo. Dito mo. Malay mo November, okay na. Sana dito. Pero ano, wala ka bang ano? Kung sakaling ayaw niya sa'yo, wala bang ibang tingin mo? Tingin ko naman, sa itsura mo, maraming umabol sa'yo. Marami bang umabol sa'yo? Marami, sa trabaho. Okay. Kaso, puro lalaki, puro bakla. Yeah. Marami. Now, sabi daw, ano pangalan ko, tinatanong ganyan. Yun lang, ayaw mo ba? Tanong. Ayaw mo ba, Guy? Hindi kami talo eh. Hindi kayo talo? Hindi kami makakaanak eh. Oo. Para siya may lalaki. Pero ito, itong babaeng gusto mo, itatago natin siya sa pangalang... Wala akong maisip. Itatago natin siya sa pangalang Candy. Gusto mo ba talaga siya? Gag. Gusto. Eh, ayoko naman pilitin siya. Kung ayaw niya sa akin. Pwede naman kaibigan na lang kami. Eh, o yun yung kwento mo. Ako yun ang kwento. Okay, Guy. Ito.
Sabi mo, maraming umahabol sa'yo, pero puro lalaki. Oo, mahirap naman patulan yun, guy. Kumbaga, kapit sa patalim yun eh. Pero ito, guy, malay mo. Kasi ayoko nang iiyakan lang tayo dito, guy. Sabi ko nga sa'yo. Kailangan positive tayo. Sabi ko nga, malay mo, November, okay na. Malay mo, tinetesting ka lang pala niya. May style lang pala siyang weirdo. Si Candy, na tinetesting ka niya, isang buwan kaya, hindi ko kaya ito pansinin, tignan ko kaya. Kasi sabi mo nung una, may usapan naman kayo, pumayag naman siya. Diba? Eh, ba't biglang magbabago? Walang dahilan, diba? Na, eh, yung isang buwang busy, medyo malabo ata yun, medyo hindi ka panipaniwala yun. Na sa unang tingin, unang dinig, sabihin mo, ayaw sa kanya. Ayaw kay Mr. Heartthrob. Pero malay mo naman, di ba? Na pinatesting ka lang pala niya. Kasi malay mo, nasaktan na pala si Candy noon. Gusto niya yung susunod na mamahalin niya. Tapat talaga na kahit hindi niya pansinan ng isang buwan, pag binalikan niya, mahal pa rin siya. Yeah! Yun ang tingin ko, guy. Pero, eto, handa ka bang masaktan na pag November dumating, sinabi buong November, busy pa rin siya. Yun talaga, ewan ko sa'yo. Ikwento mo na sa pagong. Tingin ko hindi talaga yun. Ayaw na talaga sa'yo nun. Okay lang ba sa'yo yun? Sa kanin ka nun? Okay lang. Meron naman siyang... Mambili. Baka magsisi siya. Kumbaga, siya ang nawalan. Matindi. Yeah. Okay. Ayun lang. Ganun lang kabilis, guy. Sana... kung dumating yung time ng desisyon niya after October, isang buwan eh, no? Pagbibigyan ka ba niya o hindi, ang dasal ko ay gawin mo ang tamang reaction. Okay, guy, diba? Kaya ano eh, dalawa lang, pwede kang masaktan, pwedeng tinetesting ka ng pala niya. Pero alin man doon, tandaan mo, hindi pa huli ang lahat, hindi lang siya ang babae dito. Tama? Tama. Pero ang masaklap sa kanya, hindi lang siya ang babae dito sa mundong to. Pero nag-iisa si Mr. Heartthrob. Yeah! Paano naman yung problema naman yung sa magdaan? Ayun, guy. Alam ko naman na kuwapo ako, no? Pero isa-isa lang, ano? Isa-isa. Ayun, guy, hindi kita matutulungan dyan. Mabigat na problema na yan ng bayan. Okay. Mabigat na problema ng bayan yan, guy. Ang payo ko sa'yo, magkuha ka na ng self-defense mo na weapon. Kasi mayroong mga lalaking mapuwersa. Baka pwersahin ka, guy. Kaya... Jade abuse. Tama. Kaya sabi mo nga sa trabaho mo, so madalas mo sila nakikita, no? Sa trabaho mo. Kaya mag-iingat ka, guy. Hindi lang mapapayo ako sa'yo dyan. Pero alam ko naman, hindi ka papatod. Mm-hmm. Babae ang gusto ni Mark. Gusto ni Mark. Yeah. Okay, tapos na. Sana sa maikling kwento. May natutunan ka, Mr. Heartthrob. At sa million-million nating guy na nanonood dyan, kung nagustuhan mo yung video, guy, pag-ibig problems, i-like mo na, i-share mo sa iba na namang problema sa kanilang mga puso. Mag-comment lang kayo ng mga payo nyo kay Mr. Heartthrob. At syempre, subscribe para mapanood nyo yung mga susunod. I-message nyo rin ako kung gusto nyo magpatulong sa inyong mga problema.
gusto nyo, samahan nyo pa ako, gaya ni Mr. Heartrap, dito sa tabi ko. Itatago ko ang mga mukha nyo at inyong mga pangalan. Muli, ako nga pala, si Boo, si Tito Boo, ang Uber chauffeur na lagi bumibibib sa inyong mga puso. Yeah. Bye guys. But you won't.